So guys, so yan, kakauwi lang natin ng bahay guys. And sa mga nag-comment about dun sa pinos ko kanina sa TikTok about sa pag-open line sa phone po natin na nabili natin sa Japan. So eto na po yung video para ma-process natin yung open line. So bago tayo umuwi ng Pilipinas or pumunta tayo mag-travel tayo sa ibang bansa, i-open line natin yung phone natin para magamit natin yung SIM sa lugar na yon. Okay, so unang-una guys, ang dapat nating Kay, ang kailangan natin is dapat may account po tayo sa AU. So ibig sabihin, ako AU kasi ako AU yung sinasabi ko. Dapat sa dokomo, softbank, or kahit anong network po dapat meron po kayong account. So ibig sabihin active pa po yung network ninyo or internet po ninyo. Tapos pangalawa is yung IMEI -E number. Yun po yung kailangan natin para magawa itong pagpapa-open line. Yun po yung dalawa yung kailangan po natin. And then, after pag meron na tayo noon, punta tayo doon sa magiging process. Eto po yun guys. So again guys, dalawa po yung kailangan natin. Una is yung account natin sa AU, Docomo, SoftBank or any other network. Dapat meron tayong account. At e, pangalawa is yung IMEI number. So sa akin po iPhone po ako. Kaya sa mga may iPhone chan, eto po yung way para makita natin yung IMEI number po natin. Go to settings and then go to eh, to general and after general click mo lang yung about and then go down guys tapos makikita mo yung IMEI -E number po natin yan po yung i-take down po note po natin Ngayon po, pag meron na po kayong IMEI uh, -E number, Punta tayo sa account po natin. So, punta tayo sa my AU. Yan po yung lalabas. Tapos punta tayo dito sa tatlong linya po sa left upper part. So, hanapin natin yung sa photo. Yan, i-click natin yung sa photo. After that one, guys, eto yung lalabas. Pero mahirap kasi hanapin yung SIM lock guys. Ang gagawin natin ito, sirabi tayo kiwa doon yung So dyan natin ita type yung gusto nating hanapin. Ngayon sa akin, sinerge ko kanina Roku Kaijo. Pipindutin mo lang yan. Tapos, yon pipili ka kahit saan dyan guys. Question and answer po yan. Ito. Ngayon, ito pipindutin. Example, pangalawa. Yan. Ito po yung magiging 、えー、と au 携帯端末は SIM ka Then, yung sa こちら guys, ito na lang yung puntahan natin. I-click mo yan para sa application. Now, next is baba po tayo guys. May mga explanation po ito. So, sa mga may kilalang Japanese dyan, pabasa nyo na lang po sa, kanya para ma sa kanila para ma-explain. Katulad nito guys, ito, 2021年10月1 Aratani, na yung na, na, na nyo po after that date eto ang nakasabi dito konyo so, sarita e kaitai denwa ni shimuro wa sette shite orimasen no de shimuro kaijo no tsuzuki wa fuyou des ibig sabihin pag nabili mo yung ano cellphone mo this this time from October 1 walang nakaset na nakalock yung sim po natin so since wala so open na po siya in advance. So, hindi na kailangan na gawin natin ito. Yun po. Tapos yung sa taas naman po, yun. Pabasa nyo lang sa mga kilala ninyong Japanese para ma-explain po nila sa inyo. So, hindi ko na lang explain po lahat guys. Ne, magpabasa na lang tayo sa mga marunong to magbasa ng kanji or mga Japanese po. Mas safe po yun. Okay, next is punta tayo sa baba guys para simulan na natin yung magiging process natin para sa open line. Yan. Simrok kaijo no otetsuzuki my au. So pupunta tayo diyan, click-click mo yan. Yan po yung lalabas. Yung password niyo po sa phone niyo po or dito sa account niyo. Yan, yan yung password ko. After that one guys, pipili tayo dito. Ngayon, ito yung AU UQ Mobile di Stat Hamamatsu. So, ibig sabihin yung unit na bili mo siya sa AUR or sa UQ directly. Ngayon, pag hindi mo naman nabili yan sa AU directly, pipiliin mo yung so, nota No, Tamatsu. So, yung sinave natin kanina na IMEI number yan. Dito natin ilalagay yon Yung nasave natin, dito natin itatype. Ako kasi guys, sa AU ako nakabili ng cellphone, kaya eto yung pipiliin ko. AU. Yan, ito yung mga cellphones na nabili ko sa EU. AU. AU. Ito, ang gagawin natin guys, ito yung pinakabago kasi last year, August. So, pipindutin natin yan. Tapos, yan po yung, ito pipiliin ko. Tapos, punta tayo sa baba. Tsugi. So, tsugi. Next step. Ito na yung step 2 guys. I-check natin yung information. So, simrook no kaijo sareta no saido o go itadaki kaijo no riyuu So, i check down natin yung information tapos yung reason bakit mo gustong ma-open line. Yan. Yan ito po yung sa akin guys, yung IMEI -E yung na-type ko na kasi yan last last time eh. kaya lumabas na siya directly at saka sa iyo din ako bumili. Tapos dito, pipili ka ng reason bakit gusto mong mag-open line. Ngayon, ito sasabihin ko, sunuta. Sunuta, guys. And then, pipiliin ko na yung sunuta para hindi na mag-ask pa ulit. Ngayon, dito naman is yung surrender ko sa queue. Irabi sakin Sa akin kasi may naka-register na email address. Ito po yung naka-register na email address sa AU ko. Sa AU account. So, yung isa, yung Gmail, yung isa naman is yung sa AU talaga. Pipiliin ko yung sa Gmail ko po. Kasi usually Gmail, mas madaling gamitin eh. Tapos, kononayo de moshikomi. Moshikomu. Pipinditin mo yan. So, it's finished. So, karitoro ko kakanyo si Masta. Gotoro ko itadaki. Maro sa ka, nanto ka, nanto ka. Kara, you, so, nag-message, nag-email daw from this mail to my mail. Tapos, yung email na yun is good for only within 15 minutes. So, dapat gawin mo na agad kasi may expiration po yun. So, yan, may na-receive na po akong email, guys. E, guys, ito yung sa pinakataas. Ginawa to kasi double protection, so double security. Hindi lang dun sa my AU, kundi pati din dito. So, ito yung final step po natin. Yan. クリックリックも何回かのリンクを15分以内に書きの URL にアクセスし、シームロック解除登録の2段階認証を完了してください。ホールに送るあたりがないバイはアクセスしないようにお願いいたします。m 番 y に15分のパッドが入ってください。クリックリックするとリンクです。 And then, uh, let's just use like Safari guys. So, gagamitin natin yung Safari. Wait lang po guys ha. So, pag-click ko sa Safari guys, eto po yung lumabas. AUID, and then Mabango or Mail Address po. So, kailangan natin mag in guys. So, it's either telephone number or yung email address. Now, gagamitin po natin yung cellphone number po natin. Type ko muna guys ha. Wait lang. So, after, コナタイプ用、アノガイシ用ナンバーコエットナプー用ルマバス。えっ、ー、と、ウェイトランプガイサ。えっと、手続きリ了。シームロックの解除続き完了しました。シームロック解除の手続きですが、21時半以降となった場合、翌日9時以降に、

tapos na po tayo. Pwede na po gamitin natin yung cellphone natin sa Pilipinas sa ibang SIM. That's it, guys. Ito naman guys is yung listahan ng mga eto qualified para sa ito tag dito sa pag-open line, guys. So yung 2015 April 23. So may mga ano may mga unit po na kailangan po nating i-open line mag-process for this one. And, pangalawa, network with you, say again, to, no, eh, yung, kaya, yung, yung, naikot to. So, ibig sabihin, dapat, yun, nagagamit mo pa rin yung network ng EU, yung hindi ka naputulan. Tapos, yung pangatlo, guys, is, na, kishukonyo kara, 101 days. So, after 100 days po, nabili mo yung phone, yung unit, pwede na nating i-open line. Again, 101 days but there are some consideration like I think eh, pag nagamit ka ng ano, credit card automatic pwede mo na daw siyang i-open agad the following day yan sa mga ganyan guys basahin nyo na lang more basta yun po yun after 101 days basically pwede mo na siyang i-open line yan po guys yan, ito po yung sinabi ko guys oh, yung Shimrokaijo Kibuno tamatsu, no mo diary bi ma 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 teru card osete itanai no ba wa mattori aisu <laughs> sorete yonde ayoko no basain lat guys tapos guys irimain remind ko lang sa inyo guys mahal pu talaga magpa open line po sa eto sa shop nakalagay dito yon na yano guys eto tetsuryo o muriyo wa matawa 3300 yen yung muriyo ga shi tayo tai yung gumagawa yung 3300 yon po doon sa magpapagawa tayo sa shop yan po guys. Yan po yung pagpapa open line ng cellphone po natin. Yung sa ano po talaga guys, sa iPhone guys, yun lang yung alam ko kasi iPhone po ako ngayon. Ngayon sa ano naman sa at dito, sa Android guys, yung IMEI madali lang naman din yun hanapin. Punta kayo sa settings niyo tapos punta kayo sa device tapos hanapin niyo yung information ng device. Tapos i-check nyo doon, scroll down nyo lang yung IMEI. -E yun po, yun po yung sa Android. At saka remind ko rin po sa inyo na pag Android po yung gagamitin natin. Kasi sa iPhone kasi pag tapos na papalitan mo lang yung SIM, okay na. Ngayon sa Android guys, eto i-off mo yung phone mo tapos papalitan mo ng SIM. Tapos on mo sa tapos Wi-Fi and then punta ka dun sa setting para i-finalize mo yung paggamit sa open line. Pasensya guys, di ko magawa kasi di kasi ako Android. Pero try nyo gawin yan. So, after dyan, ipasok nyo lang yung SIM nyo, i-on nyo, tapos Wi-Fi, and then, i-click nyo yung, I guess lalabas naman yun automatic guys, eh, pag, ano, pag bagong SIM. I-set up nyo lang, i-download nyo lang po yun, para magamit na po yung open line sa SIM ng Android.